Matapos makitaan ng bitak, tulay sa Barangay Mamalingling, Dagupan City, isasara sa mga motorista simula po bukas, October 18. Tinutukan niya ni Russell Simorio. Dumarayo pa sa Dagupan City at Mangaldan ang sorbeterong si Mang Joel upang magtinda. Ang Mamalingling Bridge ang daanan niya para makaiwas sa trapiko sa National Highway. Pero simula bukas, October 18, diretsong National Highway na ang daan ng mga tulad niyang motorista dahil pansamantalang isasara ang tulay para bigyang daan ng rehabilitasyon. Okay lang, pre. Gagawin yan para hindi mahira. Mga na lang, sir. Iikot na lang ako doon. Ayon sa Barangay Council, dati nang nakitaan ng mga bitak ang tulay dahil sa kalumaan. Hindi na rin pinadadaan sa tulay ang mga malalaking sasakyan dahil sa pangambang lumaki ang bitak o gumuho. May mga crack na sa ilalim. Tsaka yung flooring niya sa pinakamaba, yung flooring niya mataas sa tubig. Kaya hindi doon matalo yung tubig sa ilalim. Apektado sa pagsasara ng tulay ang mga taga Mangaldan na nagsisilbing alternate route ang Mamalingling Road. Samantala, tapos na ang ginawang footbridge malapit sa tulay para sa mga apektadong residente. Kasya rito ang mga pumapasadang tri-bike. Okay lang naman po para sa mga naman po yung gagawin na yan, kaya nagbigay po sila ng daan dito. Nakabantay ang poso sa magiging epekto ng pagsasara ng tulay. Kasama si Ron Alister Tañedo, Russell Simorio, One North Central Luzon.